Kokote, it's me again, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pinutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this video lecture series ay pagpapatuloy natin ang pakikipagtalakayan sa kwento ng Ibong Adarna, kung saan tayo ay nasa ika-6 na kabanata na ngayong video lecture. So, kung noong sa Kabanata 5 ay nakitaan natin si Don Juan na may pagkukusang loob na tumulong sa kanyang pamilya upang hanapin ang kanyang dalawang nawawalang kapatid na si Don Pedro at Don Diego. At siya ay nakapaglakbay lamang sa loob ng 4 na buwan nang walang dalang kabayo at merong lamang dalang 5 pirasong tinapay kung saan siya ay kumakain lamang ng isang tinapay kada isang buwan. At dito ay may sobrang tinapay at may nakita siyang isang leproso sa may puno ng piedras platas at ang leproso ay humihingi ng pagkain mula kay Don Juan. So, nandito ng kadugsong ng ika-6 na kabanata. So, ang kabanatang ito ay pamamagatan nating Gantimpala ng Kabutihang Loob. Yan. So, dahil si Don Juan ay may mabuting kalooban at binigyan niya ng pagkain or yung natitirang isang tinapay sa matandang leprosong humihingi ng pagkain, ay siyang tinulungan ng matandang leproso sa kanyang pakay. So dito, pinakita ni Don Juan na kapag tayo ay may sobra at hindi naman kailangan, ay marapat natin itong ibahagi sa iba. Yun. So dito, agad niyang binigyan ng tinapay ang matandang leproso. So nasabi nga natin kanina na ang matandang leproso ay nagbigay tulong kay Don Juan bilang pasasalamat dahil sa pagbigay ng pagkain, at dito niya tinuro kay Don Juan na kung paano mapapagandang kanyang paghuli sa Ibong Adarna. Yun. Nagbigay ng panuto si leproso kung sino ang makakatulong sa kanya, at ito ay ang matandang ermitanyo. Yan, yung ermitanyo. So, bago umalis si Don Juan sa puno ng piedras platas, ay ibinalik ng ketongin ang kanyang tinapay na binigay dahil hindi naman talaga humihingi ng tinapay ang leproso. Hindi yun pakay ng leproso. Parang ang nangyari, ang leproso ay naging isang instrumento ng Diyos or ng Panginoon upang subukan ang kalambutan ng puso ni Don Juan. Yan. So parang tinetest siya ng Diyos o ng Panginoon kung siya ay may mabuting kalooban na tutulong sa leproso. Yan. So kapag tinulungan ito ni Don Juan, ay magkakaroon siya ng magandang panuto or instruction, at kapag siya ay dinedma naman nito, ay mamimiss niya yung opportunity para sa mas magandang paghuli ng Ibong Adarna. So yun lang yun, at mas pinili ni Don Juan ang kabutihan. Dito, binalik ng matanda ang pagkain pero hindi tinanggap ni Don Juan at umalis kaagad siya. Yan. So dito pinakita ni Don Juan na ang kanyang pagkakaroon ng pagkamaawain, at hindi niya na ito tinanggap dahil alam niya na kapag tinanggap niya ito ay maaari siyang mahawa ng sakit na ketong. Yun. Noong naglalakbay siya, nakita niya ang piedras platas at naalala niya ang instruction ng matandang leproso na dapat ituloy ang lakbay niya at hanapin ang isang bahay ng ermitanyo. Nakita niya ang bahay na sinabi ng matanda. Kumatok si Don Juan at pinapasok naman siya ng ermitanyo. So dito ay pinakita niya ang paggalang sa bahay ng ermitanyo. Siya ay kumatok muna bilang senyales na siya ay may nararapat na gawin sa bahay na ermitanyo. Dito ay pinakita na ermitanyo ang pagiging hospitable or yung pagtanggap sa bisita. At si Don Juan muna ay pinakain at pinainom ng ermitanyo. Yan. Alam ata ni ermitanyo na galing si Don Juan sa napakalayong paglalakbay mula sa loob ng 4 na buwan. So pagkatapos niyang kumain, uminom at maglinis, ay tinanong ng ermitanyo kung bakit siya napaparoon. Sinabi ni Don Juan na kailangan niyang hulihin ng Ibong Adarna upang gamutin ang kanyang haring may sakit. So kinuwento niya sa leproso, so kinuwento niya uli sa ermitanyo ang nangyari sa kanyang ama. Nakita na ermitanyo ang kalinisan ng puso ni Don Juan at sinabi niya ang dapat gawin upang mahuli ang Ibong Adarna sa mas magandang paraan. Nagbigay ang ermitanyo kay Don Juan ng 3 bagay, at ito ang mga iyon.
Unang bagay ay ang labaha o kutsilyo. Ikalawa ang dayap. At ikatlo, ang gintong tali. So dito, malalaman natin sa susunod na kabanata kung ano-ano nga ba ang mga kahalagahan o mga functions ng mga tatlong bagay na ito sa paghuli ng Ibong Adarna. Dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong na ating mababasa sa kwentong ito. So, ang saknong 145 ay dito pinakita na si Don Juan ay matulungin mula sa pagbibigay ng tinapay mula sa nanghihingi ng tinapay na leproso. So, sa saknong 161 naman ay ang huling masasabi nating napakahalagang saknong dahil dito pinakita na hindi talaga binigay ni Don Juan ang tinapay sa leproso dahil naawa siya kundi dapat bawiin niya. Yon. So, hindi niya na binawi ang tinapay na binabalik ng leproso. Bukod siya ay natatakot na mahawaan o matapuan ng sakit na ketong, ay bilang tao ay naawa rin siya kaya deserve ng leprosong iyon ang tinapay na kanyang binigay dahil tinulungan din naman siya nito. So, naging mutual lang yung nangyari. Ano nga ba yung mga gabay na tanong para sa kabanatang ito? So una, bakit ayaw ni Don Juan na tanggapin muli ang tinapay? Dahil nasagot na natin ito sa aking mga sinabi kanina dahil nga siya ay naawa sa matandang leproso. So ikalawa, kailan dapat mahuli ni Don Juan ang Ibong Adarna? Ito ay dapat mahuli sa dapat na mas maagang panahon upang mas gumaling si Haring Fernando sa kanyang malubhang sakit. Ikatlo, ano-ano ang mga kagamitan na ibinigay sa kanya ng ermitanyo? Ito ay ang una, labaha o kutsilyo. Ikalawa, ang dayap. Itong dayap nito ay isang uri ng kalamansi na kanyang magagamit sa susunod na kabanata. At ikatlo, ang gintong tali. So, ano-ano kaya ang mga functions ng mga ito? At ito ay malalaman natin sa susunod na kabanata. So, ano ang kahalagahan ng pagbabasa ng saknong na ito? So, napakahalaga ng saknong na ito dahil dito pinakita ng ating bidang karakter na si Don Juan ang pagkakaroon ng isang mabuting kalooban o yung pagiging matulungin sa kapwa. So dito, pinakita ng may akda na kapag tayo ay may binigay sa ating kapwa, tayo yung naging mabuti para sa kanila, ay babalik din sa atin ng ating tinulungan ang mga tulong na ibinigay natin. So parang give and take lang yung mga nangyayari. Kung tayo ay merong extra blessing sa ating buhay, ay marapat natin itong ibahagi para sa iba dahil hindi man ngayon o maaari sa susunod pa ay ang mga blessings nito ay muli nating matatanggap. Yan.